Good morning! So for today's trip, pupunta naman tayo ngayon sa dalawa sa pinakamadaling puntahan na falls dito sa bayan ng Lagonoy. Ito ay ang Kinahulugan Falls na makikita sa Barangay Kinahulugan at ang Bilog Falls na makikita naman sa Barangay Kabutunan. Mula dito sa Barangay Tanagan ay napakadali lang puntahan ng dalawang falls nito. Una nga dito ay ang Kinahulugan Falls na matatagpuan lang dito sa Barangay Kinahulugan na which is katabing barangay lang namin. So ang biyahe natin ito is wala pang 5 minutes, so nandun na tayo. Then after that, pupunta naman tayo sa Bilog Falls which is matatagpuan naman siya sa Barangay Kabutunan. So ito ay pang-apat na barangay mula dito sa Panagan. So dadaan lang muna tayo pang Kinahulugan, dadaan tayo papunta sa Umalo, then next na yung barangay na yun, Kabutunan. So yung una natin pupuntahan, yung Kinahulugan Falls, ito yung pinakamabilis na puntahan kasi ito napakalapit lang mula sa highway o mismong main road. So konting lakaran lang to. Kaya samahan nyo kami at ating tuklasin ang mga falls dito sa Barangay Kinahulugan at Barangay Kinabutunan. Yan, nandito na tayo sa Barangay Kinahulugan. So bago tayo dumiretso sa falls, syempre kailangan nyo muna pumunta sa barangay para magpa-register o magbayad ng entrance fee. So yun, makikita nyo yan dito. Pagbaba natin, nasa may kanan na part siya bago sumapit ng tulay. So doon kayo pwede mag-park ng motor ninyo. Tapos ayun nga, pagkatapos nyo dito, yan sa may kanang parte na yan, diyan kayo papasok para mag-register at mag-park ng motor ninyo. Then dito naman sa tapat na to, dito yung pasukan ng papunta na mismo sa falls. Yan. So, itong daan na ito. So, dito kayo dediretso after nyo mag-register o magbayad ng entrance fee. Yan, ito papasok na to. Ito yung papunta dito sa falls. Pero yung mismong dadaan muna kayo sa barangay para magbayad. So, mura lang dito. I think mga 20 pesos lang yung entrance. Tapos so yan, ito yung daan punta rin sa falls. So from there, hanggang sa mismong barangay, yung mismong main road. So papasok tayo dito. So dito, mas maiksi yung lakaran kumpara doon sa mamaya pupuntahan natin isa. So ito yung Kinahulugan Falls.
Okay, so ayan na yung ano natin sa Kinahulugan Falls. So ito, pauwi na tayo ngayon ito. So yan, papunta na tayo ng Bilog. So Bilog naman yung ating bibisitahin. So ayun, medyo may mahaba-habang lakaran papunta sa Mismong Falls. Pero yun nga, ito pinakamalapit sa lahat. So malamig siyang puntahan kasi malapit lang sa ano, sa mismong kalsada. So ayan, kita nyo naman, mas malaki yung falls dito, mas mataas. Tingnan natin kung itsura ngayon sa so ayan, punta na tayo, batche na tayo. So yung lugar hindi ganun kalaki, so hindi malaki yung pepestuhan, kaya paunahan na lang. So mas maganda kung pupunta kayo at balak nyo maghapon na stay dito, mas maaga yung puntahan kasi para makaharte ng magandang pwesto. So yan, kita nyo naman, malinaw yung tubig. Dahan-dahan lang kasi medyo madulas. May kadulasan yung ano lang, mga pato. So ito medyo develop na talaga siya kasi kita nyo naman, mayroon na siyang footway. May mga ganito na, may mga railings na. Yan. So kumpara nung before, nung mga bata pa kami, kasi dumapunta na kami dito mga bata pa. So walang bayad noon. Dito kami naliligo noon. So ngayon, ayan, medyo develop na siya. Mas maganda na, mas maayos na. Pero yun nga, siyempre kung gusto nyo makakuha ng magandang pwesto, agahan nyo yung punta dito. Going to Bilog na tayo. So yan, from here sa Barangay Kinahulugan, dadaan lang muna tayo sa Barangay Umalo, then after noon ay na yung Barangay Kinabutunan. So doon natin makikita yung Bilog Falls. So yan, kasama ko pala yung mga pinsan ko. Yan, saka isa kong yung pamangkin ko. So pahabol lang to bago tayo umuwi. Bago tayo bumalik ng Manila. Well ako, babalik pa ako ng Laguna kasi boboto pa ako. So Sunday ngayon, ay Sunday pala yung balik natin.
Yeah, so talagang halos kabilang barangay din lang yung layo niya. So mabilis lang mula doon sa Kinahulugan Falls punta dito sa Bilog Falls. Ayan, so ayan, nandito tayo sa Kapatunan na. So nandito yung Bilog Falls. Ayan, so dito binabayaran yung sa entrance at saka sa parking. Ayan. So dito tayo magbabayad. Ito sa yung parking nila, parking area. So ang landmark dito is yung ating yung Kapatunan High School. Tapos bago sumapit ng tulay. So ayan yon. So dito medyo may lakaran pa tayong mangyayari dito. So may konting trekking tayong gagawin. So gapod ka Botonan Bridge. Yan, Bilog Falls. So yan, from dun sa tulay. So nasa gilid lang siya ng tulay yung mismong entrance. Yan, meron tayo ditong dike. Dun tayo sa taas dadaan. Tayo manilog yung battery, baka mabasa o ano. So nga baga, saka pa dyan. Yan, so may bababaan tayo dito. Gumawa na ito. Medyo mataas yung mga hakbang. Grabe naman. Pati yung spacing, no? Ay, mahal dito, madulas dito ha, sa baba. Oo, may... Yung last step. Magdahan-dahan. Ini ah. Saan na naman kaya? Dito pa naman tumitingin sila nakapakan mo. Maya, pwede ha? Lahat. Ito ako. Buti makadaltong lahirap ko sinila. Kumakapit. Mag-start pag ano yung control mo sa control sa agad pa lang, pataas. Iyo. Pero kadakol ni ano, yung kahoy, eh pwede. Makakitan. Bad masapitan ng ano. Yan, so medyo mahaba-haba pa yung lakaran dito kumpara sa kanina pinuntahan natin, yung Kinahulugan Falls. Mas mahaba yung lakaran dito.
Yun, medyo mabilis lang yan, madali lang yan kasi malapit lang sa mismong kalsada. So yan, may mga river crossing tayong gagawin. So ito yung sa madadaanan nyo, yung Rexon Park. So hindi naman kayo maliligaw dito. Isa lang naman yung daan, pupunta. Winnie, dandahan dito. Yun na, inutin na. Ay, suna na kayo. Hindi mo kailangan na yun. Dito, sinay-chinelas lang yan. Yung mga yapak na eh. Yan. Second river crossing. Kahit dito pala medyo maganda na talaga yung ano. Ay, anong oras pala anong Ninoro? Ha? Anong oras? Ang yan ni Roro, ano? Ah? Bukas ka. Ano yun? Sa may bulok namin. Saan ako? Yung sa dulo. Yung hinahanap ko na parang pagkailan. Oo. Harap ko nyo sana. Malapit na yun yun. Kaya nag-adjust ko yung Dito lang naman yung
Lumipat yung ano yung tubig. Daan ng tubig. Hindi pa. Yan o, may parang falls pa dito. Dati yung guban namin. Ako dadaan. Yan. Pwede kayong dumaan doon. Pag medyo malalim yung tubig, yan. Pwede naman dito. Yan. Matagal na ako nung huli nakapunta rito. So, I think high school pa lang ako noon. Nung last na punta ko dito. So, ngayon na lang ulit ako nakabalik. Talaga medyo ibang-iba na yung ano, itsura nung ilog na dinadaanan. Ewan ko lang yung mismong falls kung anong itsura na ngayon. Yan. Pero parang hindi na itinulong. Bakit kaya? Sinarap ko na. Sarap. Twinnie, dahan-dahan, Twinnie. Oh my God. Baka maano ka na. Medyo pupok. Hindi na doon natin sila palito na yun. Yung dati nakita sa gilid. Pinakita sa gilid. Kaya nga. Tapos ano niyan, mahal? Ating flashlight na ganyan. Malala. Oo. Ano naman, may kaya na. Tapos may jack pa nagtatawir eh.
So ito na yung Bilog Falls. Yan, medyo talagang na-develop na itong lugar na to kasi kita nyo, may mga man-made structure na dito katulad ng mga hagdanan nito. Dati ito, nung mga bata pa kami, nung punta namin dito, wala pa to. Sasundan namin doon sa taas, pababa dito. Yan. So ito, wala pa yan dati. Yan, wala pa yan. Yung mga para tulay na yan. So maganda mabalikan yung mga lugar na dati yung pinupuntahan ng mga bata pa kayo. So ito nga, medyo talaga improvement na accessible na siya sa lahat ng gusto pumunta dito. Yung at least yung mga kaya maglakad ng ganong kahaba. O kayang umakyat ng mga ganong hagdanan. Yan. So sa memorya ko, mas malaki yung Bilog Falls dati, pero ngayon medyo parang naliliitan na ako. Pero ayun, same pa rin, maganda pa rin naman. Tapos yan, yung hagdanan na yan, kita nyo yung hagdanan dito sa may anong yan. Wala pa yan dati. Hanggang dito ka lang talaga. O yan o. Yan o. Boom. Yan, yung pinsan ko yun. Yan. So yan dati, dito kami tumatambay. Yan, dito, at saka dito sa parte na yon. Dito sa parte na to dati. So ito siya. Wala kang kapatid. So yan, ligo na tayo. So kung sakto to, malamig yung tubig. Mainit kanina sa pagdadrive natin. So masarap enjoy talaga itong lugar na to. Abot na ako ng ano. Sa kabila. Para ba sa
ayan, papunta tayo doon sa taas ng mismong falls. So, ito yung view mula dito sa taas ng falls. Yan, doon tayo nakapwesto sa baba. Yan, umakyat tayo dyan sa gilid. Tapos sa taas mismo ng falls. Ayan. So, ayan, nandito na tayo sa mismong taas ng falls. Yan. Doon yung mismong falls. Yan. Doon tayo galing. So, nasa pinakataas na tayo ng falls. Tapos dito sa taas ng falls, meron pang spot na magandang puntahan dito. Yan. Kung sakaling crowded doon sa baba, pwede kayo dito. Oh. Ang gayon. Yan. Oh, pinatala na eh. Uwi mo na yan. Oh, pang tayo sa baba eh. So, yan. Malinaw na malinaw yung tubig dito. Oh. At malamig. So, yan, maraming, dalawa yung source ng tubig. Galing dito sa kabila. Tsaka dito sa kanan. Ano mo? Mahal, baka maano ka dyan. Lamig! So, ayan, pauwi na tayo. So, hindi na kami masyado nagtagal dito sa Bilig Falls kasi medyo hapon na rin kami bugnahe papunta rito. So, yan, in-enjoy na lang muna namin yung paliligo dito kahit saglit lang. And then, tuloy na ulit tayo pag-uwi. So, magpe-prepare na rin kasi kami, pabalik na rin kasi kami ng Manila by tomorrow. Pero, ayun nga, hindi natuloy yun. Medyo tinamad. Kaya yun, napa-extend pa kami. So, ayan, abang lang kayo sa mga susunod na videos na gagawin natin. So may mga ilang pa ako naka-list dito na videos na gagawin tulad ng Salog ng Panagan o yung Ilog ng Panagan, then yung sa Ginurangan, then ayun, yung biyahe natin pauwi, pabalik ng Manila or Laguna. Yan. So yan, kung nakaabot kayo dito, please like and subscribe, and syempre, comment kayo kung may mga gusto kayong itanong tungkol sa biyahe nito. Thank you very much sa panonood at hopefully panoorin nyo pa rin yung mga susunod na uploads ko. Thank you!